Nakita. Nakita ang istansya. So yun. Yun. Dito na tayo sa istansya. Sa bayang Sinilangan ni Nongka. Yan sila dalawa. Sa lupang hinirang. yan sa school nila. Dito na tayo sa istansya. Diyan lang daw siya dumadaan pag nagpupunta sa school. Tumatawid na siya sa bakod. Ano, sa kanila yung truck yan. Sa ako na sa una. Ito yung sa kapatid nila. Yan. Yan yung bahay nila. Yan yung bahay nila noon. Ito sa kanila to. Sa kapatid niya to. Yan. Saan tayo punta? So nandito tayo ngayon. Kasi may ano tayo bukas, may event. Nagplano sila ng ano. Nagplano sila ng event. Diyan sa resort. Diyan resort. Oh, sabta. Anong resort ngayon doon, Nong? Angelina. Angelina. Oh, doon kami sa Angelina's Inland Resort. Oh, yun. So, yung mga taga rito. Istansya. Oh, my Istansya. Oh, yung mga taga rito, alam nyo na. Magkakaroon na ng leader dito. Leader. Sila na yung magiging ano dito. So, kita tayo mamaya sa susunod na video. Yun, good morning. Good morning, barangay Bayuyan, Istansya, Iloilo. Yan. Yun. Barangay Bayuyan. Barangay Bayuyan. Dito tayo sa Barangay Bayuyan. Ano muna tayo? Bili muna tayo ng ano? Shampoo. Good morning guys. Good morning guys. Good morning mga upop. Sa ating mga subscriber. Good morning sa inyo. Maraming salamat sa lahat na sumusuporta sa aking YouTube channel. Sa mga nanonood na ating videos. Good morning. Late na tayo, no? Late na tayo nagising. Nagising tayo 6:45 na. Ganda lang ano. Oh, medyo makulimlim. Oh. Medyo makulimlim. Tapos ito, may nakita ko dito isda. Eh, kung baklan tabi, ganda na. Ha? Baklan. Ambon? Sarap. Ha? Ano yan? Ano meron dyan? Ha? Ay, may tinapay. May tinapay ba tayo doon? Talabahan. Ayun. Okay na. Kita ba? Askaldo? Askaldo. Mainit pa. Gusto lang ng bulutangan. Gusto lang ng mag-film. Dore may arroz caldo. Ano eh? Kaya mo tayong gaulo. Sura natin dyan ang alain. Kama tayong gaulo. You know? Gaulo. Kaya mo tayong gaulo. Ano? Medyo ano against talenta. Karday! Karday! Karday ba tawag yan? Ha? Day! Ayun o. Talaga yun. Karday! Bayuyan! Bayuyan. Istansya. So malapit lang tayo dyan. Dito kasi tayo nag check-in sa ano to?
Indilinas. Yun, Indilinas. Pakita ko sa inyo. Kikita nyo ba? Yan o. Dito kasi tayo natulog. Indilinas. Ayan o. Yan. Indilinas. So pabalik na tayo dun sa ano ngayon. Pabalik na tayo sa room. Pabalik tayo ng itlog. Pabalik tayo ng itlog tsaka lugaw. Kasi gutom na yung ating mga dragon sa tiyan. Full side entrance. So dito tayo sa room. Malapit tayo sa room. So hanggang dito na lang muna. See you on my next video. So yun, good morning guys. Good morning. Ok. Good morning sa ating mga subscribers. So tapos na yung ano, tapos na yung practice ni Ilang Mapeng, no? Tapos na tayong mag-practice. Hi ma'am. Good morning. So pupunta muna tayo doon sa ano, sa sinasabi nilang kainan sa seaside daw, sa seaside. Yan na. Good morning. Hi, welcome to Estancia. Yes. First home in Estancia. So may event kasi tayo dito mamaya, no? So kaya tayo nandito ngayon. Pero bago mag-start ang lahat, kain muna tayo. Let's go. 3 main reasons for lifestyle success globally. The best product, the compensation plan, and the best leaders. So si Si Liza. Mang Mapeng, si Galvez. Nungka. Hello, hello, hello. Yeah. Welcome to the jungle. Estancia pala, estancia. Estancia. Distansya, amigo. So pasilip natin kung saan tayo nag-check-in. Oh, kita nyo na. Kung di nyo pa makita, bahala na kayo. So ano, paon. Dito na tayo sa paon. Paon. Good morning. So yun, dito na tayo sa ano, sa Paon Beach. Ito. Mayroon para sila rito. Yan. Paon Beach. Yan o. Kita nyo ba? Kung di nyo kita, bahala na kayo. Dito na tayo mag-lunch. Early lunch. Hello vlog. Welcome to my guys. Hello vlog. Welcome to my guys. Against the light tao. So. Good morning. Ito, barko. Copyright na naman tayo nito kasi may music. Kunin natin yung ating isang cam. Kasi maganda yung view dito. Kunin natin isang cam natin. Let's go. Kunin natin yung isang cam kasi okay yung maganda yung view. So, kukuha tayo ng video dito sa Paon Beach. Almusal muna tayo, almusaw. So yun, good morning, no? So dito tayo sa Indilinas Inland Resort. Inland Resort. So may kasi ngayon, may hope. May event si Ma'am Maria Paz Bagaporo, no? So dito. Yan. So pasok tayo sa loob kasi nag-start na, no? So tara, panoorin natin. Sa
college. So ako talaga ang breadwinner. So sabi ko, I want the business, pero paano ko siya gagawin, sabi ko, kung hindi ko i-try ang products. So that time, I've been suffering, may cyst ako dire, na parang everyday, though dead malapit ako may sakit sometimes, ano, kasi ayaw natin malaman kung anong sakit natin, kasi pera na naman yung chickenitis for so long. So meron ako mga reliever lang, amo na mga Newsep, Benadryl, so everyday amo na siyang akong nga routine. Tapos, meron akong dysmenorrhea, may insomnia din ako, hindi ako nakakatulog, kahit wala akong iniisip. So, sabi ko, sige na nga. So yun, dito tayo kila ano, kasali yan. At naganda sila ng gamot sa high blood. Gamot sa high blood, yan o. Grabe oh, nanginginig pa. Ito masarap. At syempre, inom tayo ng Fiber Life. Yan, inom tayo ng Fiber Life. Inom muna tayo ng Fiber Life. Kasi, kung kakayanin natin, ano ito? Uy, dilis. Sausawan. Sausawan to? Oh, dilis sir. Sarap to. Saan mo nakagina po? Dilis. Ito, bayad daw to, bayad. So, galing tayo ng istansya. Dumaan tayo dito sa dumaan tayo dito sa Sara. Sa mansion. Ahoy. Ahoy pala, ahoy. Naligaw na. Ahoy pala. Doon pala yung Sara, doon. So from Estancia to Ahoy. Yan. Kain muna. Kain na. Ito yung ito yung bayad oh. Bayad. Ito yung shell nyo oh. Ito yung laman. 24. Ilang ano ba yung tatlo pa camel ba? 21. Ito yun? Dilis. Pag ano pa? Lupoy. 14. Lupoy. Lupoy. Tawag dyan, lupoy. Sirap diet natin ito. Tatlo ka marbles no? 21 plus 24. Diet natin ito sa dilis. 21 plus 24. 25. Yan. Ito yung kandyo. Kain pa? 55. 45? 55. Kain. Balat lang ako. Oh? Tapatong. Kasi masakit ang tiyan niya, Nel. Hindi nasa kaya naman sa bayan sa madaan. Hindi sa pagkatagi. Masakit yung tiyan. Kari lang mo? Kasi masakit yung tiyan. Kaya kung ka, ano? Kasi masakit yung tiyan sa bayan. Hindi lang sa pagkatagi. Oo. Sino inahaw? Gabi na kasi mga bata. Tama na. Tama na ba? Oh, sige tayo na. Ilang kandyo ka na? 55 ka? Oo. Hindi ka pa kain? Ay, makuha. Wala naman kay Kalaba. Kalaba, matataba. Ang bayad. Ano pang sigarilyo mo? Dahil patawin na yun lang. Sarap pa. Ano? Ang kalaba. Anong hilaw ka, ma'am? Hindi yan hilaw. In ano na yan doon? In. Ako lang ba? Ito hindi na ito na isla. Sige na, kain ka na. Ako na magano dyan. Ito, pampabata. Sige na.
Hilaw daw, hilaw. Sabi na. Talaba. Bayan. Marbles na tatlo. Ano ba? Natuwa na kay puro lang, pula lang na. Pula, marbles na ano? Pula man? Ano binigay mo? Puro pula nga ano mo. Marbles na tatlo. Si marbles man ba na? Camel gani tatlo. Marbles man ano. Ay, puti nga marbles. Sira dahil natin ito. Sa bayan, Sino talaba. man nabakwaw? Ha? O, dali na, kaya na kayo ah. Masarap yan mo. Ang ano, ang crispy pata. Bigyan mo ako ng ano, baboy. Yung konti lang taba. Balat lang ako, balat. Baboy? Dali na, makaon na to. Okay, Kain na. ikaw na ka mo. Mayara ka mo dyan, ah. Mayroon ka lang. Ito. Para na lang yun mo, may ano. Ano yung kuha ka mo din sa sausawan, no? Paro naman yun, ah. Ah, mataba yung ano. Yung talaba. Hindi siya pa yan. Talaba. Mantikaon na. Kaya baka mo dyan, ah. Sarap. Ang pampabata. Diyos, ginoo. Di na siya nunel? Nakaang ka na, Noy?